Yung lechon horno po natin sa halagang 110, chow pan na po yan, only soup. Kung gusto nyo pong plain rice, 100 pesos po, lechon horno, only soup po lahat yan. Ito po yung batok. Saka ang kagandahan po ng lechon horno ni Amang, talaga pong malasa at malambot. Yan po talaga yung maipagmamalaki natin. Sigurado po na talaga pag natikman nyo po yung lechon horno ni Amang, talaga pong malasa, malutong at masarap po. Kaya po talagang siguradong babalik at babalik po kayo. Yung ribs caldereta po kasi talagang sabi nila napakalaki. Saka yung lasa po talaga masarap daw po talaga. Saka sulit nga daw. Sabi nga po nila dapat pandalawang tao na to kasi nga masyado po malaki. Ang totoo po nun sakto lang po. Wala po tayong tubo doon para po matikman lang po din nila na talagang kakaiba ang mga putahe dito kay Amang Solid Pares. Yung pares po natin, hindi po mawawala yan. Meron po tayong regular pares, meron din po tayong bulalo, patabal bakwa, at yung nagpasikat po kay Amang Pares, yung adobong itik po, at ang putok, batok, all in. At meron na rin po tayong tapares, meron na din po tayong fried chicken, at Amang Inasal. At meron na din po tayong adobong kabayo, yung dinakdakan po natin, purong utak po gamit natin yan. At ang bagong-bago nga po pala, meron na po tayong ribs caldereta, meron na po tayong spicy tapang kabayo, at yung lechon horno, chow pan na po yan. Yung ribs caldereta po natin sa halagang 135, one rice only soup. At ang spicy tapang kabayo, 165 po. May regular pares po tayo na sa halagang 70 pesos. Yan po ay tapa balat. Yung dinakdakan po natin sa halagang 105. At yung fried chicken po natin na 135. At yung inasal po natin na 145 pesos. At yung adobong kabayo po natin sa halagang 145 pesos. Hiwalay po kasi yung unlimited rice natin sa yung only soup po natin. Kaya pero mas marami po talaga yung only soup. Magsasawa po kayo dito sa kanin at sabaw. Ang sabi po talaga, lalong-lalo na yung sabaw po natin, magmula po magsimula hanggang ngayon po, hindi po nagbabago at saka wala pong sebo. Saka ang sabi nga daw po talaga yung mga pagkain ni Amang Solid Pares talagang maipagmamalaki at binabalik-balikan. Lahat po kasi yan, magmula sa pares po, YouTube lang po talaga ako. Pinag-aaralan ko lang po mabuti kung paano. Saka bago po tayo mag-lunch ng ibang putahe, talaga pong tinitikman o pinatitikman ko po muna kung ano po yung kulang para po maidagdag. Para po kung sakasakali magbebenta na kami, hindi po tayo mapahiya sa lasa. Ako nga po pala si Amang Liwag, ang nagmamay-ari po ng Amang Solid Pares dito po sa Andros Avenue, Barangay 185 Pasay. At meron din po tayong branch sa P. Herrera Corner, Asuncion, Tondo, Manila. At lahat po yan bukas po ng 24 oras. Ako po dating isang jeepney driver lang po na nangarap lang po na magkaroon ng maliit na parisan. Awa naman po ng Diyos kahit na nakiklearing ako dati kasi sa cart lang po talaga ako dati. Awa po ng Diyos magmula po nung 2023, binigyan na po tayo ng 2 pwesto. Yan po dahil din po sa lahat ng food vlogger na talagang tumutulong po sa amin may hirap at sa lahat po ng customer na wala pong sawang tumatangkilik kay Amang Solid Pares. Ang totoo po, lahat naman po ng bagay mahirap.
Talaga pong sa una, lalo na po sa una, talagang maraming pagsubok. Saka sabi nga po habang dumadami yung pagsubok mo, diyan ka po tumitibay at kailangan lang po na pananalig sa Diyos para po malagpasan nyo ang lahat ng pagsubok na darating sa ating buhay. At lahat po yan, kakayanin din at kayang-kaya po talaga. Sabi nga po hindi po ibibigay ng Diyos yan kung hindi mo kaya. Ibig sabihin, kailangan lang po natin pagtiyagaan at magsumikap po sa buhay. Ang sikreto po talaga, kailangan yung ginagawa mo talaga isa-isip at sa puso mo. Saka huwag ka pong mahihiya na magtanong o patikman muna bago nating kwan para po pagka inilabas na natin isang putahe, talaga pong babalik-balikan at masasarapan po yung customer natin. Dapat po huwag po tayong padalos-dalos, lalo po sa pagkain. Sa totoo lang po, yung ganito pong negosyo, talaga pong napakaganda. Talaga pong sa trabaho po, kailangan lang po talaga ng sipag at tiyaga, tiwala, magtanong-tanong po kung ano yung dapat gawin. Saka huwag ho tayong magagalit kung sino po yung nagko-comment natin. Ibig sabihin po nun, baka may mali o may kulang para po maitama natin. Talaga po, malaki po talaga ang magiging panibagong buhay mo kapag ninegosyo ka kasi dati po talagang kayod kalabaw po tayo. Ngayon po, kahit paano po, dito po sa Pasay branch natin, meron po tayong 20 tao. 2 shift lang po yan. Kaya po talaga, thanks God po sa lahat ng pamilya at lahat ng sumusuporta kay Amang Solid Tapares. Siyempre po, nagpapasalamat po tayo sa lahat ng customer natin. Sa mga Grab, sa mga riders, sa mga sundalo, pulis, kahit nga po pong bumbero, MMDA, sa lahat po ng customer natin. Maraming salamat po. At siyempre, maraming salamat po talaga sa lahat po ng food vlogger. Kung hindi po dahil sa inyo, siguro namamasada pa rin po ako ng jeep ngayon. Kaya po, saludong-saludo po ako at laki po ng tiwala ko sa inyo. Sana po mas marami pa ho kayong katulad ko na matulungan pa. Pasyal na po kayo dito kay Amang Solid Tapares. Dito lang po sa 1001 Andrews Avenue, Barangay 185, Pasay City. At sa branch po natin sa Tondo, P. Herrera, Corner, Asuncion, Tondo, Manila. Bukas po lahat yan, 24 oras. At sa lahat po ng customer natin, ako po buong pusong nagpapasalamat talaga sa inyo. Dahil po talaga sa inyo nabago ang buhay ni Amang. At sa hindi pa ho nakakatikim, pumasyal lang po kayo dito. Maraming salamat po. Sige pa, ito. Ganyan po karami sa isang serving. Bossing, sa condo. Ito yung chopal. Bossing. Oo, meron na po tayong pagkaluto. One rice, unlimited boss. 135 po yan. Oo. Laki po dito ang mga. Oo, solid po yan, boss. Ito po yung sabaw. Lalagyan po po natin ang taba, boss. Sige pa.
Libre po yan. Opo, only soup po yan, bossing. Ito po yung tapang kabayo natin. $165, only rice po yan, only soup po.